Hello mga beshi! Kumakain kami ng pancake na may marshmallow. Panoorin mo kami na kumain ng pancake. Tignan mo lusaw yung marshmallow. Masarap siya. Di ba? May tubig pa ba sa labas? Oo. Alin na una? Ang super sarap guys. Ang ingat. Kakaluto pa lang kasi. So good. Melted marshmallow. Ako na. Nagme-melt tong marshmallow. Masarap siya for you. Nakain namin ito. Ito yung melted. So, hatiin natin ang pancake. Mukha na tong pizza, pero matamis na version. Yung version ka pa ya. Sorry na. Yan nga. Sarap yata. Yan. Tingin. Yung marshmallow. Masarap pa yung marshmallow. Masarap pala ang marshmallow. Luto. Nandiyan na. So guys, recommend ko kayo na maggawa ng pancake na may marshmallows. O kaya pwede din yung may gatas. Naka-chocolate. Bibirogin nyo lang. O kaya i-melt nyo. Ay? Kaumubos niyan. What if So, eto mga guys, masarap to for real. Kuha naman tayo ng lusana. So, today guys, that's for today's video lang. So, bye-bye!